Magandang araw, CCF family. I am Mark Villarreal from CCF Antipolo at kasama natin ngayon si Pastor Bong for Sunday Fast Track. Pastor Bong, praise God sa isa na naman napakagandang mensahe. Para sa unang tanong, bakit kailangan pa natin magdasal kung alam naman na ng Diyos ang ating nasa puso at isipan? Yan, napakagandang tanong yan, Pastor Mark. Alam niyo po ba, bakit kailangan natin magdasal? Kasi ang pagdadasal hindi para humingi sa Diyos. Ito ay para lalong mapagtibay ang ating ugnayan sa Diyos. Remember, our relationship with God. Hindi ito parang parang boss at employee. Ito ay anak at ama. So we don't talk to our Father dahil may kailangan lang tayo. We talk with Him because we are to develop intimacy with our Father. Kaya yun po ay napaka-importanteng bagay. Ito po ay relationship. Kaya naman, sa totoo lang, kaya, alam naman na ng Diyos, bakit pa kailangan? Nakikipag-usap ang Diyos sa atin. Kasi He wants us to be with Him. He wants to communicate with us. He wants us to know Him more. Kaya ho, ang katulad ng sabi ni Jesus, until now you have not asked anything. Ask that your joy may be full. Di ba? Kaya mapapansin nyo, kahit na alam na ng Diyos, pwede naman niya sinagot na, pero tinataon niya pa na nanalangin tayo at kitang-kita natin how God answers our prayer at ang saya-saya natin. Minsan nga, sa sobrang saya natin, hindi naman doon sa sagot kundi dahil alam mo, wow, pinapakinggan ako ng Diyos. Kasi alam nyo, meron tayong ugnayan sa Diyos. Di ba? Kaya ulitin ko, it is not asking God, it is fellowshipping or communing with God to develop such intimacy with Him. Salamat, Pastor Bong. Para sa susunod na tanong, paano tayo magtsatsaga sa pagdadasal kung pakiramdam natin ay malayo ang Diyos sa atin? Totoong napakahirap manalangin, no, kung ang feeling mo malayo ka sa Diyos. But when we come to God in prayer, dapat pupunta tayo sa Diyos by faith, not by feelings. Ngayon, kung ano man yung dahilan kung bakit tayo parang pakiramdam natin malayo tayo sa Diyos, bakit tayo hindi humingi ng tawad? Baka naman meron tayong kasalanan ginagawa kaya feeling natin ang layo-layo natin sa Diyos, hindi tayo ng tawad. Kasi ang Diyos naman ay naghihintay lamang kaya sabi nga ni James, diba? Draw near to God and He will draw near to you. Naalala niyo po ba yung parable of the yung prodigal son? Malayo palang anak, the mere fact na yung anak paparating, tumakbo na agad yung tatay. Talagang pinuntahan na siya kaagad, niyakap na siya kaagad. Kaya just come to God. Come as you are, and God is waiting for you dahil mahal na mahal ka niya, and He wants you to be back. Alam niyo bang hangad ng Diyos na tayo po ay maibalik sa Kanya at hangad ng Diyos na maligtas tayo, hangad ng Diyos na ma-reconcile tayo sa Kanya? Kaya nga, while we were yet sinners, enemies of God, Christ died for us in order for us to be reconciled with Him. Salamat ulit, Pastor Bong. At para sa huling katanungan, marami sa atin ang nagdadasal out of habit, ngunit kung minsan ay paulit-ulit na lang ang aming nasasabi. Masama ba ang repetitive prayers? Yung pong sinasabi nating prayer na habitual, hindi po to meaningless repetition. Ang ibig sabihin ng habit na ito ay yung pong habit na maging normal sa atin, maging natural na sa atin, maging bahagi na sa ating pagkatao na si God ang una nating lalapitan at hindi siya yung last resort. Minsan kasi naging kasanayan natin na gagawin na natin lahat ng kaya nating gawin at ang Diyos ang huli. Hindi ganun ang nais ng Diyos. Ang nais ng Diyos, maging kasanayan natin na anuman mangyari, Siya ang una nating pupuntahan. Siya ang una nating iisipin. Siya ang una nating tatakbuhan. Dahil Siya ang ating tatay at Siya yung Diyos na mahal natin, alam natin na Siya ang unang makakaunawa sa atin. Naalala mo nung binata ka pa, kapag may nangyayari sa iyong bagay, ang sino unang gusto mong makaalala? Yung girlfriend mo. Di ba? Yung baalala, maisip niyan may nangyayari sa iyo. Di ba? Kasi yun ang isang, realidad ng isang ugnayan . Ganun din sa bagay ng Diyos. If you are so in love with God, obviously, anything na may mangyayari sa iyo, nagiging kasanayan mo na Siya ang una mong pupuntahan, Siya ang unang makakaalam, at Siya ang una mong hahanapin para sa iyong kasalukuyang kinalalagyan. Maraming salamat, Pastor Bong, sa pagsasagot sa aming mga katanungan. That's it for Sunday Fast Track. Paalam and God bless.